Magandang umaga sa inyong lahat mga kanter. Dito pala tayo para gawin natin yung yung nilatag natin yung net. Bale nilatag namin alas 4, madaling araw. Galing dun sa lugar namin papunta dito sa Kabutunan. Pinagwan namin mga kalahating oras. So, hiniram tayo ng bangka kasi wala pa tayong sariling bangka. Tapos net, hiniram natin sa pinsa nila. Ayan mga kanter, abang-abang lang po sa mga huli namin. Sana ay makahuli tayo. Maling mamaya mga kanter, pandawin natin yun. Okay, Ang makatunahan natin. Naspot pa kami saan. triple net pa lang nilatag natin mga kanter. Sana makadali tayo mga kanter. Matagal-tagal din tayo hindi nakapag-upload. Wala kasing Yun mga kanter, bali papunta na kami doon sa spot kung saan namin nilatag yung net. Bali abang-abang lang mga kanter. Maaga na. Maaga kami. Bali alas 6 na pala mga kanter. Alas 6:07 na. Video na muna. Yun mga kanter, bali papunta na kami sa spot na pinaglatagan natin ng net. Bali dito kami galing. Yun mga kanter. Kabutunan palang tawag sa isla na yan mga kanter. Oo, Kabutunan. Galing kami kay Kapitan Intay. Nagkape kami kanina mga kanter. Sige ng kape. Mulog ka kanter. Doon tayo naglatag mga kanter. Sunan pa. Bali ito pala yung mga dinarayo ng turista dito sa amin. Yung mga isla dito. Ayan o. Yan yung Matukad. Matukad Island. Yung may bangus. Famous na ilan dito sa Oo. Kabutunan. Tapos ito naman yung Lahos. Lahos Island. Ayan. Mga white sand din yan mga kanter. Oo, mga white sand. Pag summer talagang libo-libong tao dyan. Oo, madami. Halos punong-puno dyan. Ang paling lupa nililok ng kanter. Yan ang lupay ni Lulo, mga kanter. Pinamigay lang. Pinamigay lang ni Lulo. Pinalit lang niyog. High tide pa ngayon mga kanter. Oo, high tide pa. Pero low tide na. Malaking tubig na yan. Malaki na rin nabawas oh. May bawas na rin. So yan mga kanter, abang-abang lang po. Yun mga kanter, nandito na tayo sa spot natin. Yan, kasama natin. Magsisisid na. Let's go! Let's go! Yun, sana makahuli tayo mga kanter. Meron? Yun o, matang pusa mga kanter. Yun o. Unang huli, matang pusa mga kanter. Sabit. Dali. Parangan. Parangan kung tawagin dito sa amin mga kanter oh. Comment nyo na lang kung anong tawag sa inyo. Yun, saligan kung tawagin dito. Kanuping. Pusa. Yun, matang pusa naman mga kanter. Masakit. Yung danggit mga kanter oh. Medyo masakit din makatinik. Sana marami pa mga kanter. Yun o, dala-dalawa. Yun o. Suga kung tawagin dito sa amin mga kanter. Sabit.
Sabit sa bato. Yun. Danggit ulit mga kanter. Ano, danggit din mga kanter. Sabit. Alat. Ano? Yun, danggit ulit mga kanter, oh. Yun. Meron pang seaweeds. Suga mga kanter, oh. Pang ulam na tayo mga kanter. Sana swertin tayo at may makabili tayo ng ano, bigas. Ha? Nakawala? Nakawala daw mga kanter. Yun, danggit ulit mga kanter. Wala pa. Sabit. Yun, oh, danggit. Nakawala. Sabit ata. Ay, makatunok siya. Makatunok. Ito, siraro. Yun, makatinik. Delikado ito mga kanter. Ano, masakit yan. Yun, danggit mga kanter, oh. Danggit. Sabit. Sabit. Ito, oh. Meron pa, oh, mga kanter. Danggit. Sabit yung lambat natin. Hop. Yun, danggit ulit mga kanter. Ano? Danggit. Suga. Ano? Good fish. Ano? Danggit mga kanter. Danggit tapos suga mga kanter. Suga naman mga kanter, oh. Sarap tong gataan mga kanter. Yun, oh, dami. Pungot kung tawagin dito. Magkakatabi. Danggit mga kahanter. Ayun, oh. Kanuping. Kanuping, matang baka. Matang pusa pala. Ayan, suga. Kaya pala tinatawanan ako. Mali na pala yung sinasabi ko mga kanter. Ayan, oh, danggit ulit mga kanter. Ano yan? Parangan. Ang tawagin dito. Sabit. Ito pa din. Hitong dagat. Ito. Yun, oh, kanuping. Tapos iito kung tawagin dito sa amin, oh. Sakit din ito makatinik mga kanter. Buhay na buhay.
Danggit mga kanter. Ang isda, danggit. Danggit mga kanter. Ano? Danggit. Yun, danggit mga kanter. Yun o. Puro putsukan kung tawagin dito sa amin mga kanter oh. Sarap din yan gataan. Kanuping mga kanter. Medyo mahina. Good fish. Ubakan kung tawagin dito sa amin. Ubakan. Puro putsukan. Putsukan dagat. Putsukan dagat. Sabit. Yan, meron naman mga kanter. Yun, thank you Lord. Yun, suga mga kanter. Yun, danggit na naman mga kanter oh. Danggit suga. Sunod-sunod na mga kanter. Salamat sa Panginoon at may biyaya tayo. Ano? Hop, sabit. Tamaan yung ulo mo, masakit niya makatinik. Lamos ko ta. Ayan o, mga kanter o. Suga. Hirap daw ng buhay mga kanter. Mahirap pag walang buhay. Diba mga kanter? Mas mahirap pag walang buhay. Hindi ka na makakana. Danggit mga kanter. Dami ditong danggit. Yun, meron na naman mga kanter, danggit. Yun o, danggit na naman mga kanter. Yun. Yun o. Sarap kainin. Masakit makatinig. Medyo malalim pa mga kanter. Yun o, matang pusa. Matang pusa. Danggit mga kanter, danggit ulit. Muntik ka na. Danggit mga kanter. Muntik na mahawakan. Sabit ulit mga kanter. Yun, tanggal na. Parangan mga kanter. Yun o. Yun, ito pa, mayroon pa. Delikado ito. Yun o. Matang pusa mga kanter. Dalawa. Ano? Dalawang matang pusa. Danggit mga kanter oh. Yun, danggit na naman mga kanter. Ano? Puro putsukan. Yun, kanuping. Kanuping. Ito pa. Kanuping at danggit mga kanter.
medyo madalang. Pero ayos na to. Kaysa wala. Sabit. Kanuping. Yun. Kanuping at seaweeds. Lid. Danggit mga kanter oh. Sabit. Yung spot natin mga kanter oh. Laki ng danggit oh. Ganito sa mga kanter oh. Kataway, tawagin. Kataway dito kung tawagin oh. Ayun. 4 dapat. Ribis ko. Ayun oh, sunod-sunod na kanuping. Tapos danggit mga kanter. Yun. Thank you Papa Lord. Yun oh, lalaki oh. Yun. Sumabit. Sumabit na. Sumabit na mga kanter. Yun, danggit ulit mga kanter. Yun, danggit pa mga kanter. Danggit. Danggit ulit mga kanter. Ganda ng spot natin oh. Ayun, sunod-sunod na mga kanter, danggit. Oh. Ayun. Salamat po, Panginoon. Ayun. Ayun. Sunod-sunod na naman, danggit mga kanter. Ayun oh. Dami rin mga kanter. Sa dulo. Sabit. Danggit oh. Daming danggit. Lalaki mga kanter oh. Yun oh. Yun mga kanter. Sabit pa. Sumabit. Oh, sabit. Laki. Sabit. Thank you Lord. Ayan o. Nalapad mga kanter. Ano dyan? Isang uri ng kanuping mga kanter. Tupakan muna dyan. Saan naglikos-likos? Yun, suga mga kanter. Yun o, may nakawala mga kanter. Ito ang purputsukan sa amin mga kanter oh. Ang tawagin dito purput. Uy, nahulog. Ay, buhay pa. Ay, patay na. Pakunin natin mamaya. Suga. Buhay. Yun, danggit mga kanter. Danggit, danggit. Ganito sana. Ano? Danggit. Sabit. Danggit. Yun. Yun. Matang pusa mga kanter. Tapos danggit. Ito. Mabit pa. Ang lapu-lapo. Tapos matang pusa mga kanter. Baka. Matang baka.
Yun, danggit mga kanter. Yun. Danggit. Malapit na tayo matapos oh. Samaran, hanapin natin. Gahanap tayo sa maral. Baka meron. Suga. Ang huling bunot, suga. Palimbunot. Yun oh. Suga mga kanter. Bato. Yan, pinakahuling bunot ba to? Palubog. Dami rin. Madami rin mga kanter. Yan, spot natin oh, ganda. Mga kanter, bali, nagdaong muna kami saglit dito kasi tatanggalin namin yung mga isda. Papakita na lang namin mamaya mga kanter. Bali, arbit na lang namin kayo mamaya mga kanter. Oh. Tanggalin muna namin to. Yan, mamaya ulit mga kanter. Yun mga kanter, bali tapos na natin tanggalin yung mga isda. Lumo. Tulad ng huli natin. Yun oh, meron pa dun sa loob. Sa ilalim. Dami rin mga kanter. Oo. Wala kasi tayong lalagyan. Dito na lang sa unahan. So yan mga kanter, bali nag-area pa kami ng isa. Dito. Magkatabi lang yung spot na pinag-areahan natin mga kanter. Papunta kami doon mga kanter. Doon sa dulo. Pangalawang area mga kanter. Yun mga kanter, bali malapit na matapos mag-area. Yun. Dito na tayo sa may pangpang. Malapit na sa may pangpang oh. Sumaral habol namin dito mga kanter. Oh, sa maral, habol natin. Walang, ano, sa mga walang batuan to. Bato. Hindi gaano mabato dito mga kanter. So yan, abang-abang lang mga kanter. Bali tapos na kami mag-area. Yun mga kanter, inaangat na natin yung lambat. Wala pa. Wala pa ditong sa maral ah. O, dun sa dulo. Yun. Danggit mga kanter. Malapit lang talaga sa batuhan. Yung isda. Mga danggit. Uy, muntik na ako doon ah. Mayroon pala danggit. Yun, danggit mga kanter, danggit ulit oh. Medyo matumal yung pangalawang area natin mga kanter. Yun, kanuping mga kanter. Yun, goatfish mga kanter. Tawag dito sa amin, ubakan.
Talagbago. Talagbago mga kanter oh. Yun. Danggit naman. Danggit ulit mga kanter. Yun, medyo matumal mga kanter. Tapos na tayo. Ilan lang isda nakuha natin. Maganda talaga magtaan pag gabi pa. Oh, mas maganda talaga pag gabi pa. Kulang mga kanter. Mahina. So yan mga kanter, bali susubok pa kami ng isang beses. Mag-area ulit kami. Sana makahuli pa tayo mga kanter. Punta naman tayo doon sa dulo. Dahil si Wedge. Makajakpat pa tayo dito mga kanter. Pandagdag lang. Pandagdag. Kabili tayo ng bigas. Bigas, makanter. Yan, mamaya ulit mga kanter. Tutulong ako pagsagwan. Yun mga kanter. Malapit na kami matapos mag-area. Oh, babangga tayo. Yun, tapos na mga kanter. Abang-abang lang sa mga huli namin. Sana makadagdag pa tayo. Madagdagan pa yung isda natin. So yun mga kanter, sinisimula namin angatin yung lambat natin. Baka sakaling makahuli pa tayo dito. Ini. Yun o, kanuping mga kanter. Buhay naman o, kanuping. Pangatlong area. Yun o. Talagbago mga kanter. 3 piraso. Talagbago. Danggit mga kanter. Danggit. Danggit. Danggit ulit mga kanter. Danggit. Yun mga kanter oh, danggit. 2 piraso mga kanter. Yun, matang pusa mga kanter. Medyo malapit na tayo. Malapit na tayo matapos. Malaki oh mga kanter. Kanuping. Malaki na oh. Talagbago mga kanter. Talagbago. Danggit ulit mga kanter. Danggit. Yun, danggit naman mga kanter.
Lapit na tayo matapos mga kanter. Medyo matumal din yung ano, pangatlo nating area. At least nadagdagan kahit pa paano. Yun. Tapos na tayo mga kanter. So yan mga kanter, bali pa uwi na kami. Sasagwan lang kami pa uwi. Gutom na mga kanter. Wala pang almusal. Alas 9 na. Maybe na mga kanter. 9 na. Oo. Okay na kami. Okay na itong uli namin. May pang-ulam na rin. May pang ulam tapos pambigas. Oo. Bigas. Yan mga kanter, mamaya na lang. So yan mga kanter, ito pala dinadayo ng mga turista dito sa amin. So tinatawag itong Hunungan Cove. Yan. 12K per night mga kanter. Tapos kabilaan yan mga kanter. Ito naman ang Kadbalinad mga kanter. Balinad Island. Kadbalinad Island. Tapos doon sa unahan, Lahos Island. Ayan. Tapos ito naman Minalahos. Yung maliit. Puntakin na lang kami kung gusto nyo. Baka gusto nyong pumunta dito sa amin mga kanter. Yung summer. Ngayong summer. Ano? Sobrang ganda. Private siya. Private pala ito mga kanter. Mga kanter, nandito na tayo sa ating lugar. Harap. Harap natin mga kanter. Ano na tayo? Nagdadaong na. Naman lang. Kikiluhin natin yung mga nahuli natin. Oo. Mamaya titimbangin na natin. Kikiluhin. Dito tayo. So, mamaya mga kanter. So yan mga kanter, tinitimbang na yung nahuli natin. Namin. Kikiluhin na. Alin ang team? Parang hindi na kayo bagay. Yan o, mga kanter, babakaw o. Yung kuha. Hindi na naawa. Ang laki oh. Sizing muna mga kanter. Iwasa pa rin, iwasa. Yan, nahuli namin. Ganito. Sato, di ako katama. Nahuli namin, nagbabakaw. 2 kilo. 2 kilo. Maraming ko. Lugi. Bago. Mama na. Kilo. Dapat niluli pala magturo may sound. Kaya madan libo. Parangan. Ayan o. 20 kilos. Lahat. Yan. 4 na kilo na mga kanter. One and one point. 1 point.
5 kilo lahat mga kanter. Yung mga maliliit. 5 ito no? Tapos 1 kilong malalaki mga kanter. Uno. Sarap na na. Green. Dos. Eksakto. 2 kilo mga kanter. 5 kilo. Uno. Dos. Ilan lahat? 5, 6, 7, 8 kilos lahat mga kanter. 8.1. Yun. 8.1 mga kanter. So yun mga kanter, bali ito palang kita natin kaninang madaling araw. 5 kilong malilit na danggit, 40 yung kilo, bali 200. Tapos yung matang pusa, 2 kilo, 60 rin yung kilo, kaya 120. Tapos yung malalapad na danggit, 1.1, kaya 110. Total 430. Ito lahat yung binta natin mga kanter. Ayan. Tapos paghati-hatian nating 4, divide sa 4, 107 lahat. Pag hinati-hati sa 4. So meron na tayong pambigas mga kanter. So yun. So yun mga kanter, bali yun lang yung kinita natin. Bali kunti lang. Mura lang kasi yung yung ganong klaseng isda dito sa amin. Pero ayos na rin, importante mayroon tayong kinita. Kahit pa paano mayroon. May pambili rin ng bigas. Yun. So yun mga kanter. Magpapasalamat tayo sa Panginoon at binigyan tayo ng biyaya. Sa mga solid supporters natin dyan, maraming salamat din po. Sa mga bago nating kaibigan sa channel na ito, maraming salamat din po. At kung bago ka pa lang po sa aming channel, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe at i-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. At kung nagustuhan niyo po ang aming video, huwag niyo pong kalimutang i-like and share mga kanter. So ayan mga kanter, meron tayong shoutout. Shoutout muna tayo mga kanter. Shoutout kay Nubi Aribalo, Yun. Shoutout po. Maraming salamat sa panonood. Dinis De La Cruz from Naik, Cavite. Yun. Shoutout. Bicol Ako Vlog, Yun. Shoutout idol. Ingat palagi. E. Aguila Vlogs from Kamsur, Shoutout. Papa Binchor, Shoutout po. John Gilbert Vlog, Shoutout mga idol. Renan Fishing Adventure, Yun. Shoutout idol. Lagi namin kayong pinapanood. Bill's TV Channel, Yun. Shoutout po. Alex TV, Shoutout. Chris Weaver Vlog, USA. Yun. Shoutout po. Bagong taga-suporta natin. Oo. Rapi Spear Fishing. Yun. Shoutout po. Bali kapatid ni kay Idol Rinan. Oo. Road Joy Fishing Adventure. Shoutout. Taga-Bigol rin mga kantar. UB Lifestyle TV. Yun. Idol. Shoutout. Para support din ang channel niya. Oo. Larry Hilario, Shoutout idol. Fishing and Cooking with Lakay. Yun. Shoutout po. Gaga Papart TV. Shoutout. Lucas C. Shoutout mga idol. RM Sindong Vlog. Mix Vlog. Mix Vlog pala. Shoutout. Oo. Romel TV Vlogs. Shoutout. Kapishing. Shoutout. Basjin TV. Yun. Shoutout po sa inyong lahat. Mga kantar. Yun, maraming salamat po mga kanter. Ingat po kayo lagi. Yun. Hanggang sa susunod na video mga kantar. Oo.